to jump it. Pocket restart. Dennis trying to get rid of Malyari. Alex nandun ba yan? Dito kay LA. 7 to shoot for the guys in white. May buelo si Jarrett. Hey mga brods, eto nga pong SMB mga brods hindi lang daw po talaga sentro ang papalakasin nila ngayon kasi nga po may mga rumors po tayo na forward po ang mga gusto nila kunin sa mga susunod na season. So mga brods, may rumors po tayo na ito pong Meralco Bolts ay gusto na nga po nilang bitawan. Ito pong si Cliff Hodge tapos yung future first round pick ng Meralco Bolts para nga daw po makuha nila. Ito pong si Terence Romeo ng SMB. Mga brods, marami nga pong nagsasabi na lugi daw po talaga dito ang SMB kasi nga po malaking factor at napaganda ng role dito ni Romeo dito po sa SMB dahil sa edad niyang 29 years old malaki pa talaga ang future niya dito sa SMB lalo na pag nagretiro na yung mga ibang gwardiya nila na itong sina Alex Cabagnot, Chris Ross, di ba mga brods? So si Romeo na talaga ang maiiwan dyan. So mga brods, marami nga po talagang nagsasabi na baka hindi daw po talaga kagatin ng SMB ang offer ng Meralco Bolts. Pero mga brods, ito pong si Cliff Hodge ay forward position po. Ito talagang matutulungan niya etong SMB sa forward position kasi nga buwis buhay maglaro itong si Cliff Hodge mga brods. Kung makikita nyo lang yung laro niya talagang ala Pingris or ala Sakuragi rin ang laruan neto, talagang makikipagpalitan nito ng muka para nga makuha niya yung rebound. So ganyan kasipag po mga brods ito pong si Cliff Hodge. Tapos doon naman sa first round pick ng Meralco Bolts marami nga pong nagsasabi sa susunod po na PBA draft malalim na rin po ang draft kaysa po ngayong 2021. So marami pong announcement mga brods ang aabangan pa natin kung kakagatin talaga ng SMB ang offer ng Meralco Bolts. So mga brods parang mahirap na desisyon ito sa SMB kasi nga makakakuha sila ng Hodge at ang future first round pick. Pero kung ako sa SMB mga brods ikikip ko na lang siguro muna itong si TR7 kasi nga malaking role pa at malaking factor ito sa SMB mga brods lalo na pagdating ni Jormar talagang magiging maganda ang takbo ng SMB lalo na nakuha pa nila itong si CJ Perez. So mga brods, marami rin ang nagsasabi na itong SMB ay baka daw magsasapawan na sa guard position kasi nga andyan na si CJ Perez, andyan pa sila Cabagnot, Chris Ross, tapos andyan pa itong si Romeo kaya nga baka daw magbawas ng gwardiya ang SMB katulad ng Magnolia Hotshots kaya nga baka daw i-trade itong si TR7 Terence Romeo sa ibang team. Pero yun mga brods rumors pa lang po natin yan kasi nga itong SMB alam kong aalagaan talaga nila itong si Romeo kasi nga dito nagbago yung laro ni Romeo at dito nagbago yung attitude niya kumpara mo dati. Pero mga brods, Cliff Hodge at first round pick ng Meralco Bolts. So sa tingin nyo po ba mga brods, magiging fair kaya ang trade na ito para nga makuha nila itong si Terence Romeo ng SMB? So komento mo lang po ang opinion mo dito mga brods So ito po ay rumors pa lang, pwede pong mangyari at pwede ring hindi. So komento mo lang ang opinion mo dito mga brods at isayin natin yan. Brods, so mga brods, may mga reports nga po tayo ngayon mga brods na mga trade rumors po dito sa Barangay Ginebra, San Miguel kasi nga po mga brods ayon po sa mga reports natin na ito nga daw pong si Ken Salado at ito pong si Art de la Cruz mga brods balak nga daw po itong i-trade ng Barangay Ginebra sa isa sa mga players ng Phoenix Super LPG ngayon. So mga brods, ang tinutukoy nga po dito ito pong si Chris Banchero. Yes mga brods, Chris Banchero po, kapalit nga po ni De La Cruz at ito pong si Kent Salado. At marami na nga rin po ang nagsasabi mga brods na ito pong si Arthur De La Cruz ay talagang iti-trade na nga po ito ng Barangay Ginebra at marami na nga po tayong rumors para dyan. At ito naman pong si Ken Salado mga brods balak na nga rin daw po itong i-trade ng Barangay Ginebra kasi nga po may mga gwardiya na pong malalakas ang Ginebra ngayon. Lalo na't nakuha pa nila itong rookie na si Brian Enriquez na pwedeng maging gwardiya ng Ginebra. Pero yun nga, bakit nga mga brods? Ito nga pong si Chris Banchero, balak nga din pong kunin ng Barangay Ginebra at malalaman natin na itong si Banchero mga brods ay gwardiya rin po. Ito
Alam din natin na malaki rin ang maitutulong din neto ni Banchero kung sakaling mang ma-trade talaga siya dito sa Barangay Ginebra. Kasi nga galing na rin po kasi itong si Banchero sa isa sa mga SMC teams, ang Magnolia Hotshots, tapos na-trade nga po dito sa Phoenix Super LPG para nga po makuha ng Magnolia ito pong si Calvin Abueva. At ito na naman mga broads, may rumors po tayo na balak na naman daw pong kunin ng SMC teams ang serbisyo po ni Chris Banchero, pero dito naman po sa Barangay Ginebra. Pero hindi pa natin alam mga broads kung totoo talaga yung rumors na ito, kasi nga po rumors pa lang po at hindi pa natin alam, pwedeng mangyari at pwede ring hindi. Pero kung mapapansin yung lineup ng Barangay Ginebra ay pwede na rin, kasi nga sa ngayon hindi pa nila kailangan ng serbisyo pa ni Chris Banchero. Lalo na't may mga malalakas pa silang guards katulad nga po ni na Scottie Thompson, Stanley Pringle, Brian Enriquez at ito pong si LA Tenorio. Pero siguro mga broads, siguro ito na rin ang balak ng Barangay Ginebra na kapag nawala itong si LA Tenorio baka kunin din nila at matuloy ang rumors na ito na Chris Banchero to Barangay Ginebra. At kung matatandaan malaki rin ang naitulong din nito ni Chris Banchero sa Magnolia Hotshots last season at may mga magigiting numbers din ang nagawa ito. At kumamada nga ito ng 11 points per game at 3.09 rebounds per game at 3.73 assist per game. Hindi naman ganun kataasan pero malaki rin ang naitulong talagang hustle play at neto ni Chris Banchero dito po sa Magnolia Hotshots pambansang manok last season. At malaki-laking gwardiya rin talaga mga prods ito pong si Chris Banchero dahil nasa 6'2" po ang height neto. At malaking bagay talaga ito kahit saang mapuntang teams dahil ito pong si Chris Banchero ay talagang masipag po talaga sa loob ng court. At kaya nga yun lang trinade siya ng Magnolia Hotshots kasi nga napakadaming guards ng Magnolia at kailangan talaga nila ang serbisyo ni Calvin Abueva bilang forward position. Pero ikaw mga Ginebra fans, sa tingin nyo ba Christopher Banchero sa Barangay Ginebra San Miguel, sa tingin nyo ba matutuloy kaya ang rumors na ito? At sa tingin nyo ba bagay ang isang Chris Banchero sa Barangay Ginebra San Miguel? So komento mo lang ang opinion mo mga broads at isayin natin yan. So mga broads, shoutout po muna tayo Shoutout kay Brody Ronald Berbosidad. Shoutout kay Brody Andro Anyoza. Shoutout kay Brody Raymond Amoranto. Shoutout kay Brody Anthony Alon. Shoutout kay Brody Joshua Giray. So salamat po sa panonood mga broads. This is Overrated Highlights. Yun lang. I'm out. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it below.